Prone ba talaga sa breast cancer ang mga laging kulang sa tulog? Ano ang sinasabi ng mga expert? Bago natin sagutin yan, intro muna tayo. Ayon sa pag-aaral ng mga Japanese scientist, ang mga babaeng natutulog ng wala pang-anin na oras sa isang araw, ay may mataas na panganib na magkaroon ng breast cancer. Nagsagawa ng pag-aaral ang mga Japanese scientist sa 24,000 kababaihan na may edad 40 pataas sa loob ng 8 taon sa mga nakagawian sa pagkain, pagtulog at pagpapahinga. Ang mga resulta ay nagpakita na ang mga kababaihan na natulog ng anim na oras o mas mababa ay may 6% na mas mataas na panganib ng kanser sa suso kumpara sa ibang mga kababaihan na nakakakuha ng sapat na tulog. Bilang karagdagan, ang mga kababaihan na natutulog ng higit sa siyam na oras sa isang gabi, ay may 28% mas mababang panganib ng kanser sa suso. Bago yun, ayon sa isang pag-aaral noong 2008 na inilathala sa British Journal of Cancer, ang mga babaeng natutulog ng mas mababa sa anim na oras sa isang gabi, ay mas malamang na magkaroon ng kanser sa suso. Ang isa pang, 2010, na pag-aaral na inilathala sa parehong journal ay natagpuan na ang mga taong natutulog ng mas mababa sa anim na oras sa isang gabi, ay mas madaling kapitan ng colorectal tumor, na maaaring humantong sa colon cancer. Ang kawalan ng tulog ay ipinakita upang mapataas ang antas ng inflammation sa katawan, at makahadlang sa mga tugon ng immune system, na parehong nauugnay sa cancer. Sinabi ni G. Henry Scowcroft, Cancer Research UK, na ang kawalan ng tulog at labis na trabaho sa gabi ay may malaking epekto sa kakayahang maiwasan ang kanser sa suso. Ang pinakabagong pananaliksik sa UK ay nagpapakita rin na ang pagtulog ng siyam na oras sa isang araw, ay nakakabawas din sa panganib ng kanser sa prostate. Mga hakbang upang maiwasan ang kanser sa suso. Una, pagpapasuso sa baby. Dapat mong malaman na ang pagpapasuso ay mabisa din sa pagbabawas ng panganib ng kanser sa suso, dahil binabawasan ito ang posibilidad ng paglitaw ng mga bukol, fibroids at mga mapanganib na deposito sa suso o dibdib ng babae. Ikalawa, regular na suriin ang iyong mga suso. Ang pinakasimple, pinakamaagang paraan ay ang paggawa ng pagsusuri sa sarili araw-araw kapag naliligo ka. Kung makakita ka ng mga bukol sa iyong dibdib, kilikili, pumunta sa mga espesyal na pasilidad para sa napapanahong pagsusuri at paggamot. Ikatlo, Iwasan ang mga junk food at processed foods. Ang pagkain ng mga hindi masustansya gaya ng junk food at processed food, ay isa sa mga dahilan na nagpapataas ng panganib ng kanser sa katawan ng tao. Dapat mong baguhin ang paraan ng iyong pagkain araw-araw, kaya palitan ng junk food at processed food ng mga gulay at prutas. Ikaapat, healthy lifestyle. Sa isang positibong pag-iisip, ang malusog na pamumuhay ay makakatulong sa autoimmune system na mabawasan ang panganib na magkaroon ng mga sakit. Pero kung ang paraan ng iyong lifestyle ay hindi maingat, at basta na lang kung ano na lang ang kainin, magpuyat, magtrabaho, magpa-stress, bisyo at iba pa, huwag mong asahang hindi ka magkakakanser. Sabi nga ng banal na kasulatan, kung ano ang iyong itinanam, iyon din ang iyong aanihin. Kaya kung ano ang ginagawa natin ngayon sa katawan at kalusugan natin, yan din ang magiging epekto o sakit balang araw. Minsan naman, baka dahil sa minanang sakit o pagiging pro natin dito. Pero maiingatan pa rin ito kung susunod sa mga makatuwirang payo, matulog ng maaga at sapat dahil nakasalalay rin dito ang iyong kalusugan. At lalo na kung uugaliin magpakonsulta sa doktor, mahirap na lang gawin iyan kung hindi tayo health conscious, tinatimad at lalo na nga kung walang pera. Minsan uso rin yung salitang, bahala na. Masarap kasi ang bawal. Kaya ingat lagi you, stay healthy.